Samantala, Idol, sa ilang araw ng lubog sa baha ang lungsod po ng Dagupan dahil sa epekto pa rin po ng nagdaang bagyo at patuloy po na habagat. Hindi lamang po mga kabahayan sa mga barangay apektado kundi pati na rin po mga pangunahing kalsada kung saan nanatiling malalim ang ibang bahagi po ng tubig baha. Sa pagtaas po ng level ng tubig ng Sinucalan River sa Santa Barbara, muling giniit po ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang kahandaan ng lungsod bilang isang catch basin o daluyan po ng tubig mula po sa mga karatig bayan sa upstream. Pinalala pa rin po ang araw-araw na high tide ngayong linggo ang pagbaha dahilan upang mas bumagal pa ang paghupa ng tubig. Sa kasalukuyan, muling naitala ang critical level ng tubig ang Sinucalan River at posibleng tumaas pa ito kung magpapatuloy ang mga pag-uulan sa mga susunod na araw. IFM News. IFM News. IFM News.